Ang kwentong ito ay inspirasyon ng mga tunay na pangyayari. Ako si Girlie. Ito ang pinakamasayang araw ng buhay ko. Congrats, girlie, and best wishes. Wow, congratulations, girlie. Napaka-blooming mo naman. Araw na ng kasal ko. After 9 years of dating, heto, nakasuot ng puting bestida. Masaya ang lahat. Nakangiti ang mga bisita. Masayang umiiyak ang pamilya ko habang naglalakad ako papunta sa altar. You will now face the bride. At ang soon-to-be mister ko, ang iyak siya habang naglalakad ako papunta sa kanya. Napaisip ako, wow, sobrang mahal ako. Ngunit sa kalagitnaan ng lakad ko, kinabahan ako at napatawa. Naku, uso pa naman yun viral na kapag ang groom ay umiyak habang naglalakad ang bride, delikado. Hahaha. Tumahimik ka, girlie. Sa harap ng Diyos, sa harap ng simbahan, nangako siya. Nangako siyang mamahalin ka, igalang at magiging tapat habang buhay. Ganito ba pag ikakasal? Wala nang atrasan. Nakakakaba. Ngayon lang nag-sink in lahat. Pagkatapos ng reception, napansin ko na siya agad ang kumuha ng lahat ng perang ibinigay. Hindi ko yon pinansin. Akala ko normal lang. Pero nagulat ako nang makita kong nagbibigay siya ng napakalalaking tip sa mga supplier. Nako! Salamat, sir! Sus, Salamat, maliit sir. na bagay. Natapos Walang na ang anuman. kasal at doon na kami sa kwarto. Totoo pala talaga na kapag first night, walang nangyayari kasi sobrang pagod sa event. Napahiga ako. Magpahinga muna ako saglit bago maligo. Siya naman nagbibihis. Siya nga pala, yung sinabi kong ibibigay ko sa'yo ang ATM ko sa simbahan. Hindi totoo yun. For the show lang yun, kasi yun yung gusto marinig ng mga tao. Napatingin ako sa kanya. Akala ko nagbibiro pero seryoso. Sabi ko, hindi ko kailangan ng sweldo mo. May sarili akong pera. Pero paano mo nagawang mangako sa harap ng simbahan, sa harap ng Diyos, kung palabas lang pala? Hindi siya sumagot. Ngumisi lang siya at doon nagsimula ang unang bitak. Dahil panahon iyon ng COVID, nakansela ang honeymoon namin papuntang Japan at Korea, kaya sa bahay lang muna kami. Napagdesisyonan din namin na sa bahay muna manirahan habang naghihintay ng turnover sa sarili naming bahay. 5 buwan lang naman yung hihintayin, ngunit sa di inaasahang dahilan, lumipas ang ilang taon ay hindi pa rin naituloy sa developer. 2nd month lang nung kinasal kami. Honey, baka naman pwede tayo mag-celebrate ng Mansari. Kagaya nung dati, pero isusunod natin yung sa date ng kasal natin. Wala na tayong date-date. Ano ka ba, girlie? Kasal na tayo. Wala nang ganyang date-date. Sa kasal na tayo mag-celebrate. Sa isip ko, anong nangyari? Before kaming ikinasal, nagbibigay pa siya ng bouquet at cakes. Countdown sa kasal namin. Parang nagbago bigla after nung kasal. Baka pagod lang siguro or stress sa work. Parati kaming naglalaro ng ML at Dota kasama yung mga kapatid ko sa sala. Masaya kaming naglalaro kahit talo, ngunit may napansin akong nag-iba bigla. Habang naglalaro kami ng ML, siya naman pumunta sa karto at nakangiti. Honey, ba't ka umalis sa sala? Sino yan? Nakasmile ka ata. Hayz, TikTok lang to. May clips kasi na comedy kaya napatawa ako. Hanggang nakaugalian na ganun gabi-gabi, bigla na lang pumupunta sa kwarto bigla habang naglalaro kami o di kaya ang tagal sa CR. Isang araw, naligo siya sa gabi. Tinabi niya ang phone niya sa labas ng CR. Nagbliblink yung phone niya kaya napasilip ako. May bumungad na message. Napatigil ako. Mga flirting messages. Ewan ko nanginig ako. 3 months? Honeymoon stage pa dapat yun eh. Sino yun? Bumukas ang pinto ng CR at dali-dali niyang kinuha ang phone niya sa kamay ko. Akin na ang phone ko. Ba't ka nangigialam ng di sa'yo? Sino yan? 3 months pa lang tayong kasal. Imagine that? May nangyari na ba sa inyo? Napaluha talaga ako. Hindi ko lubos maisip yun. Wala talagang nangyari sa amin. Flirt-flirt lang yan. Message lang. Pwede ba? Huwag kang mag-ingay. Maririnig ng family mo. Anong klaseng tao ka ba? At sino siya? Sabihin mo. Kilala ko ba? Office mate nyo? Nag-away kami ng matindi. Nagsorry siya at nangakong hindi na niya uulitin at pinatawad ko siya. Alam niyo bang the day before it happened, dahil sa pagdududa ko, napapray ako. Lord, tama ba tong nararamdaman ko? Parang may kutob ako.
Alam kong kakasal lang namin. Lord, if hindi man siya, please remove him. Kung siya man, please bless us. At saktong-sakto, nahuli ko siya. Alam kong hindi mabuting prayer yon para sa married couple, pero yun ang hiniling ko that time. Despite what happened, hindi ako sumuko. Napag-pray ako ulit, Lord. Ano yon? Ba't ang bilis ng prayers ko? Hindi man lang ako nakapag-prepare? Tama ba to, Lord, na pinatawad ko siya? Matapos ang pangyayari, nag-iba na ang ihip ng hangin. Siguro nawalan na rin ako ng gana paunti-unti. Hanggang nangyari na naman ulit. This time, mas malala. Pinaalis ko siya sa bahay namin. Alam niyo bang supposedly 5 months after sana yung turnover ng bahay namin, kaso hindi natuloy. Ewan ko, parang may harang talaga sa relasyon namin. 8 months? Imagine 8 months pa lang may iba ulit? Maging loyal na nga lang ang gawin niya kaso wala pa. Oo, tinulungan siya ni mama sa work niya and promotion niya. Ni walang gastos sa bahay. Uuwi lang siya para maglaro at kumain. Pagiging mabuti nilang sana gawin niya. Okay na. Napuno ako at naging threat din siya sa bahay sa pinaggagawa niya. Umiiyak siya, humihingi ng tawad, nagmakaawa. Girlie, wag mo munang sabihin to sa relatives natin. Tayo muna at pamilya natin ang makakaalam. Hindi natin alam baka magkakayos pa tayo. Sisikapin kong magbago, pangako. Mula noon, hindi na kami nakatira sa iisang bubong pero nag-rent siya ng apartment malapit sa amin. Ayaw niya rin akong manirahan doon kasi gusto niya sa bahay namin. Kung hindi lang rin sa bahay namin, edi di na kami magsama. Ganun siya. Pero di ako pumayag na sa bahay pa namin siya manirahan. Dahil yun lang ang paraan ko maprotektahan yung tao sa bahay. Alam niya kasing tanga ako sa kanya. Nag-advise din ako na magpatingin na siya sa doktor, sa psychiatrist at ginawa naman niya. Alam din ng parents niya ang buong pangyayari kasi nag-update ako sa kanila. Yun na nga, online yun kasi COVID that time. Ako nag-set ng appointment niya. Huwag ka nang sumama sa consultation kundi hindi ako tutuloy. Okay, basta sabihin mo lahat upang matulungan ka. Matapos ang series na konsultasyon, sinabi ng psychiatrist na kailangan niya ng psychologist. Wala daw gamot sa case niya pero hindi niya sinabi kung ano. Napaka-stubborn niya. May personality disorder daw. Sinabihan ko rin mama niya. Palagi ako nang follow up for referral. Masyadong busy yung psychiatrist that time. Hanggang sa nabigyan ako ng number. Pero yung mister ko, Ayoko na. Pagod na ako. Wala ring mangyayari. kahit isang session man lang. Siya nga pala, what if magpa-marriage counseling tayo? E di ikaw ang pumunta. Gusto mo pala eh. Tiniis ko lahat to for 2 years. Ganito setup namin. Kapag may gatherings, magkasama kami para hindi malaman ng iba ang totoong nangyayari sa amin. For 2 years din, palagi siyang bumibisita sa bahay, hatid sundo niya si mama kasi office mates sila. Magkasama pa rin kami sa trabaho. Ako ang gumagawa ng projects. Ako ang gumagawa ng applications. Palagi kaming nagkikita. Pero bilang asawa, wala akong natatanggap na suporta. Wala siyang binibigay na remittance. Pero sabi ko, okay lang, wala rin naman kaming anak. Kalaunan nagtataka na ako. Parati na siyang busy. Parating nangugutang for application fee and sa gastusin niya. Saan naman napunta yung pera mo? May sweldo ka naman at mga sidelines. Hinid pa kasi nagbabayad. Ako muna nagtatapal sa iba. At alaman mo naman mama ko, parating naghihingi ng pera. Habang nagmamaneho siya, parati siyang nakatitig sa phone niya. Kahit kumakain kami or meeting. Ano yan? Parati ka nalang nakatitig sa phone mo. Masyado ka ng absent-minded. Yan tuloy, talo pa. Pwede bang tumahimik ka? Napakamalas naman. Sugal? Dun ko na-diskubre. Sugal. Hindi pa yon. Napansin ko, may babae naka-follow sa kanya sa social media. Isang club girl. At nakatira pa sa parehong syudad namin. Para akong naging NBI. Para akong naging detective. Sinundan ko ang bawat piraso ng impormasyon. Sino yan? Bago mo pokpok? What's the odds na magfo-follow ang pokpok sa'yo 3 lang yung followers mo? Grabe ka na. Hindi na talaga kita kilala. Hindi ko kilala yan. Ganun na ba kalit ang tingin mo sa akin at papatol pa talaga ako nagpokpok? Kinabukasan, naka-unfollow na yung babae. Tinawagan ko papa niya at sinabi ang natuklasan ko. Rico, totoo ba ang sabi ni Girlie? May girlfriend ka raw na pokpok? Nagpapaniwala ka dyan pa. Wala po. Ba't naman ako magpopokpok?
Yun na nga, sa araw na yun, galit na galit siya sa akin. Girlie, anong pinagsasasabi mo kay Papa? Sa susunod kung magsasabi ka, yung may ebidensya, hindi gawa-gawa ka ng kwento. Dali-dali siyang pumuntang CR. Napaisip ako bigla. Mag 15 minutes na tapos galit na galit pa siya. Napaka-impossible naman atang aabot ka pa ng ganun sa galit niyang yan. Pumunta ako sa labas at sinilip ko yung window ng CR. Saka pala, nangyari yun nung hinatid niya si Mama sa bahay kasi nga office mates lang sila. May diniscuss silang importante related sa work nila. At yun nga, may kachat siya this time sa messenger na, yung babaeng nakafollow. At talagang magkikita pa talaga yung dalawa. Bumalik ulit ako ng bahay at biglang bumukas ang pinto. Nag-initinitan yung ulo niya at dali-daling umalis. Napatawag ako sa kaibigan ko. Yung kaibigan kong supportive, sinamahan ako. Kasi at the back of my mind, ang lalaking galit at problemado. Saan ba kukuha ng lakas yon? Eh di sa kabit. Pumunta kami ng bar. Oh my God, nakita namin yung sasakyan ng kaibigan niya. Yung parating nagpupunta sa bahay namin. Girlie, sure ka ba na sa kaibigan niya yan? Oh, sure na sure kasi palagi nila akong kinukuha para mag-lunch or coffee date kaming tatlo. Hindi namin alam paano makapasok ng bar, kaya naghintay kami hanggang makalabas sila. Malipas ang ilang minuto, yung kaibigan niya ang lumabas. Dali-dali akong tumakbo at hinintay na makapasok siya sa loob ng sasakyan niya, saka ako nagmadali pumasok. Alam mo, Jeffrey, tinuring kitang totoong kaibigan. Paano mo nakuhang pagtakpan ang mister ko? Naka-record tayo, kaya sabihin mo sa akin ang totoo. Kasama mo ba yung mister ko sa loob? Sorry girlie, plano ko namang sabihin sa'yo ang totoo. Ngayon lang din naman ako nakapasok dito. Na-curious din ako kung sino yung pinalit niya. Oo, nandun pa siya sa loob. Ayaw pa niyang umalis. Tara, samahan na kita sa loob. Bes, halika! Punta tayo sa loob. Huwag mong kalimutan mag-video. Habang kami ay papasok, kinabahan ako. At yun nga, nakita ko yung mister ko kasama yung babae, nakita kong nakafollow sa kanya. Pagpasok ko, swak sa banga ang dalawa. Sa galit ko, nasampal ko ang mister ko at yung kabit at dali-daling umalis. Yung friend kong si Betty, nakuhanan niya ng video lahat. Sa kaba namin, tumakbo kami ng napakabilis at nadala ko nga yung phone ng friend niya. Hindi ako umiyak sa scene, sobrang nakaka-proud pero alam kong hindi tama. Parang a sense of relief, may ebidensya na ako. Ganun, parang sumakses sa life ang feeling. Kaso kinalaunan, nag-flashback ulit yung pinagagagawa niya. Habang ako pa ang gumagawa ng trabaho. Ako pa ang tumatapos ng projects. Ako pa ang sumasalo sa responsibilidad. Madalas pa nga siyang manghiram ng pera sa akin. May processing fee daw. May babayaran daw. May kliyenteng hindi pa raw nagbabayad. Yun pala ang inaatupag niya? Saka ko na lang rin nalaman. May loans pa pala siya. May mga clients na hindi tinapos yung project na hindi man lang niya sinabi sa akin. Pati savings ko nawala kasi nang tiwala ako. Pati trading account ko. Naubos dahil alam niya yung account, password and emails ko. Hanggang dumating ang araw na tuluyan na akong napagod. At doon ko na naintindihan ang pinakamahirap tanggapin. May mga taong humihingi ng tawad, hindi dahil nagsisisi sila, kundi dahil nahuli sila. At may mga taong nangangakong magbabago, pero hindi naman talaga balak magbago. Ngayon, hinihintay ko na lang ang pirma niya para sa annulment. Wala nang galit, wala nang luha. 2 taon akong nagkunwaring maayos kami, sa harap ng pamilya, sa harap ng mga kaibigan, sa social media. Pero sa likod noon, wasak na ako. Pinaniwala niya ako na magiging okay kami, hindi ko nakita yung sarili ko kasi sweet niya sa akin. Kapag andyan yung office mates niya, nagpapahatid siya sa bahay para hindi kami mapagkalaman na hindi okay. Drama lang pala nila ang lahat. Hindi ko alam yung mga pokpok. Mga rooms na pwede palang magkitaan lang doon. Sino ba naman ang magdududa office mate niya mama ko? Napaka-impossible na tao. If magloko man siya, edi siya magsasama ng office mates din niya. Pagkatapos ng lahat ng nakita ko, lahat ng nalaman ko, at lahat ng kasinungalingang nabunyag, isa lang ang natutunan ko. Hindi mo mababago ang taong ayaw baguhin ang sarili niya. At minsan, ang pinakamalaking pagmamahal na maibibigay mo sa sarili mo ay ang tuluyang paglayo. At higit sa lahat, may natutunan din ako. Kahit anong gawin mo, kahit anong pilit mo, ibigay mo man lahat ng gusto nila, madalas, kapag mababa ang tingin ng tao sa sarili nila, ang atensyon ng iba
ang kanilang nagiging sandigan. Naway nagustuhan nyo ang aking kwento. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Malaking tulong na ito sa malilit na creators tulad ko. Salamat!